everyone, welcome to another episode. I'm Tal, and today I'm going to show to you my office nook on a budget. So, itatry kong i-link lahat ng binili ko for this office nook. Iba lang na binigay sa akin. Those are the things that I cannot link kung saan siya nabili. Pero I will try my best na with everything that I will show you, ililink ko. Without further ado, let's do it. Alright, so first up is yung ating table. So, baka natatawa kayo kasi may mirror yung table na to. Actually, hindi naman talaga ako looking for an office table with mirror. During that time that I was browsing, I was actually looking for a Nordic table na pwedeng pang-office. Unfortunately, yung mga nag-appear in Lazada and Shopee are way beyond my budget. So, ang tinaip ko na lang is Nordic table. And ito yung lumabas. This one is actually a dresser na ginawa kong office table. I bought it at a very good price. Ipapakita ko yung price below. And maganda dito, meron siyang drawer. So, kung meron kayong mga items in your work from home setup, ito yung nakakapag-prevent ng eyesore. Kasi, for example, ito, I have a lot of items here. Merong mga pen, merong mga papers, application forms, mga kontrata in these drawers. Pero dahil naka-close siya, hindi nyo nakikita. First, parang hesitant ako na bilhin to kasi bakit may mirror, no? Diba? Pero, nung pinaprocess ko siya, bago ko siya bilhin, before I buy a thing kasi, sobrang tagal bago ko bilhin. Like, more than 24 hours, 2 weeks, or months before ko talaga siya bilhin. Para sigurado ako na kailangan ko talaga siya. So, nung iniisip ko bakit ko to kailangan, na-realize ko lang na parang okay nga to, no? Kasi pag meron ako mga speaking engagement, hindi ko na kailangan mag-ayos for pwede na dito. Pag meron ding mga emergency meeting, uupo na lang ako dito. Di na ako maghahalap ng mirror. Harap na lang ako dito. Mag-ayos din. Boom! Hola! Pwede na akong makipag-Zoom meeting. So, nakita ko naman yung purpose na, oh nga, no? Okay pala yung main mirror sa office table. Lalo na pag meron tayong mga online meeting. Another one pala for this table, meron siyang patungan. Yan. So, meron siyang 2 layers ng patungan. And dito, pinapatong ko lang yung aking cactus, tapos yung aking flask, and then yung mini pencil case dito, at saka yung candle for reading. So, etong table na to, actually, sakto lang siya for a laptop. So, I'm going to show it to you, so, yung aking laptop. Pag in-open ko siya ganyan, sakto lang siya. And then, if I'm going to open it without yung aking patungan ng laptop, sakto pa rin siya. So, chinek ko talaga yung measurements before buying it. Kasi ayoko talagang masayang yung pera na gagamitin ko with any of my purchase. So, I really love this table. And guys, sobrang pasok siya sa budget niyo. Feel ko lang, pasok siya sa budget niyo. Kasi kuripot ako. Another one na ipapakita ko sa inyo is itong mini patungan ng ating halaman. So, I also bought that online lang din. Once again, ililink ko na lang siya below. Pasok dun sa Nordic style na gusto ko, kaya happy ako with that purchase. Talagyan ng plant. I also bought that online. Tapos, sobrang mura lang din ng kuha ko dyan, guys. And I hope na hindi kayo, na kayo mahirapang maghanap. Kasi katulad ko na vegetarian, minsan time consuming talaga na ang dami kong binabrowse just to get the best price. Another find ay itong patungan ng laptop. So this one is actually foldable. So pwede nyo siyang dalhin if you're going out. And then sturdy siya. Ito naman, I chose between plastic. Dahil nga kuripot ako, so feeling ko lang mas mura talaga yung plastic. Unfortunately, naisip ko lang, no, parang in the long run, baka mas mapamahal pa ako kung biglang bumagsak yung laptop na pinatong ko doon. Second option ko, or second choice ko is actually the wood. Yung wood, sobrang bet ko in terms of aesthetics. Kasi ang ganda niya, sobrang bagay dito sa table and dito sa chair, yung color ng wood. Unfortunately, my problem with the wood is first, mas mahal siya, and then second is, hindi siya foldable. So, parang hirap niyang dalhin
kung pupunta ako sa office or I'm working in a coffee shop, going out, ang hirap niya talagang dalhin. So, eto na lang yung napili ko. Although, hindi eto talaga pasok dun sa color palette na plan ko for my office nook. Tinignan ko na lang dito is the functionality. Sobrang okay na to kasi you can change yung mga angle niya. Kung gusto mo mas mataas yung camera or lower siya, pwedeng-pwede mong i-change. Yan. Ganyan lang siya. Nag-change siya. Ring light. Yan. So, yung ring light na to. Ang nakakatuwa sa ring light na to, okay, let me show you. Pwede mong baguhin kung anong light gusto mo, parang medyo warm. Ganyan siya. Parang yellow light. I'm not sure lang if meron silang tawag for this particular kind of light. Pwede mo rin siyang baguhin ng parang medyo white lang yung pasok ng ilaw. So, depende sa'yo. If at night, parang gusto mo lang chill, parang ganito yung light, medyo warm lang siya. Nakikita ba? Hindi pala masyadong kita. So, nagbabago-bago siya. Etong ring light na to, I must say, small but terrible siya. Nagagamit ko ito sa aking mga meeting, lalo na kapag gabi. Kapag meron akong mga speaking engagement, kasi diba, pag medyo mas marami yung kasama mo in the Zoom room, in a way, kailangan mong mas mag-ayos dahil mas maraming nakatingin sa'yo. So, very helpful ito sa akin. Very useful ito sa akin. And then, kapag hindi ko ginagamit to, dito ko nilalagay yung phone ko, then yung mga slides, dito ko na lang siya binabrowse. Pasensya na guys, hindi ko siya malilink dahil bigay lang to ng boss ko. Hello, BM Evelyn, if you're watching, thank you so much for this ring light. So, pero alam ko, maraming ganito in Lazada and Shopee. So, you can find ko ano lang yung kamukha nito. And I can show you is itong aking iPad cover or protector. Ilalink ko na lang din below. Nagustuhan ko to kasi may pagka-nude yung color niya. Although, medyo gold dito sa harapan niya. Pero, very useful din ito sa akin. Ang tagal na nito. Actually, nilalaban ko lang to. Kasi parang nanghihinayang ako na bibili na naman ako ng bagong cover. So, kapag madumi na, nilalaban ko na lang siya. And kapag kasi neutrals lang yung ating mga gamit, mas madali siyang bagayan or turnuhan. Kunyari, aalis tayo, puntang office. Kahit anong color ng bag mo, bagay din sa iPad. Wow! May pag-ternong naganap. Ayun. In relation to that, guys, kung napansin nyo, I'm following a certain palette lang dito sa aking mini office or office nook. Even my curtains, pakita ko siya sa inyo. Yan. Yung binili kong curtains, actually, ay following the same palette. Nudes and neutrals lang siya. So, etong nasa dulo, maliwanag kasi ngayon eh. Mocha siya. So, hindi lang siya masyadong makita na mocha. And then, itong katabi is actually cream. I'll try my best to link kung saan ko siya binili. Mura ko lang tinabili. Parang isang curtain is only 200 pesos. Meron na rin siyang ring. So, pero hindi to blackout curtain na. So, if you're looking for a blackout curtain, this may not be the curtains for you. But for me, okay siya for the office nook. Bakit? Kasi maganda yung pasok ng ilaw. Ang dami kong workmates or colleagues sa pag nagmi-meeting kami, sabi nila, uy, ang ganda ng lighting mo dyan, ang ganda ng pasok ng ilaw mo dyan eh. Tapos, during those times, walang ring light, walang ilaw ng bumbilya. Talagang natural light lang siyang pumapasok. So, at another tip is, guys, kung pwede nyong ilagay yung office nook nyo sa malapit sa window or a glass door, do it kasi very flattering yung light pagpasok, lalo na kung kailangan na laging naka-on cam kayo sa meeting, tipid pa sa kuryente kasi natural light. And then at the same time, hindi kayo masyadong aantukin kasi medyo maliwanag eh. Kahit hindi nyo inopen yung light nyo. Kung hindi ko man mahanap guys yung link, you can type in Shopee or in Lazada, mocha curtain or cream curtain. Sometimes kasi when you type nudes and neutrals, which is yung color palette na ginamit ko, hindi talaga siya mag-appear agad-agad. Then, another find is this flask. So, itong flask na to, mas mura siya compared to the leading brand. Alam niyo na kung ano yung leading brand ng mga flask. Ang brand na to is actually Mana. And ang ganda ng color, oh. Bagay siya with my iPad cover. Yeah. So,
Ayan naman, in terms of functionality and style, pasok siya both. So, talagang pag nilagay ka ng malamig na tubig at mainit na kape, if you need the coffee to remain hot all throughout the day, or you need your iced coffee na malamig pa rin all throughout your workday, you can use this flask. Talagang nare-retain niya yung lamig or init ng liquid na nilagay nyo. Hindi ko lang siya malilink, pero I think I saw this one in Glorietta. Tapos, ang dami ko na rin nakita sa mga department store, supermarket, and even Shopee and Lazada na merong mana na flask. This one kasi, binigay lang ito ng mabait kong ate. So, sorry guys, hindi ko siya malalink. Alright, another find that I can show you is, hindi ko lang din malalink, is itong cute na candle na to. A tip lang, masayang magbasa kapag mabango yung paligid. And sometimes, a candle as small as this one, kaya niyong mag-produce ng magandang scent. So, yung flavor nito is vanilla. Hindi ko lang din, guys, malink yung kung saan ko siya binili. Kasi ito naman, bigay lang naman nung ninang ko. So, minsan, ino-open ko to pag nagbabasa ko or gusto ko mag-work tapos medyo mabango yung paligid. Gusto ko na medyo mabango yung paligid. Iniilawan ko lang siya. So, pasok pa rin siya din sa colors and cream. Alright, another one, of course, na maraming nag-message sa akin kung saan ko daw ito binili is yung aking chair. So, yung chair na inuupuan ko ngayon, guys. Sorry, nagalaw ko yung camera. Oh my gosh. Ayan, I'm so sorry. So, itong chair na to, guys, magugulat kayo. I bought this at a very, very good price. And yung color nito is in khaki. So, pasok siya dun sa palette na napag-desisyonan ko. I think I bought it for like 2,000 plus. Once again, I will link the price and the store kusan ko siya nabili. Now, an honest review. This chair is not as sturdy, of course, as the very expensive brands that we have in the market. Ito kasi may pagka-generic itong reclining chair or office chair na ito. Hindi siya ganun ka-sturdy, pero comfortable to sit on. And you can also adjust or recline this one. Pwede mo siyang ganyan or nahiga na ako, guys. So, pwede mo rin siyang i-adjust pa forward. Depending on you, kung ano yung gusto mo. Minsan, ginagamit ko to not just at work, but even when I'm watching, medyo malabo kasi yung mata ko, so minsan lumalapit talaga ako din sa TV. Use this at work or when I am reading. Ang ganda ng color niya. Kung medyo masipag talaga kayong mag-work and you are designated to work at home, this is really a good find. Masarap siyang upuan. Ang pinili ko is yung walang built-in na massage. Kasi sabi ng husband ko, bakit ka pipili ng naka-built-in yung massage? Una, mas mahal. And then pangalawa, hindi mo madadala kung saan-saan yung massage equipment or yung chair na yon. So, oh nga, na parang nung kinompute ko, bumili nila lang ako ng separate na taga-massage ko na item. Tapos, eto, wala na lang massage. Mas mura siya. Tapos yun, nadadala ko pa kahit saan. Sa bed, sakyan, everywhere I go, pwede ko siyang dalhin. So, that's another tip. And, I swear guys, nag-search ako ng bongga sa dami ng stores in Lazada and Shopee. Yung nabilan ko nito, yun na talaga yung cheapest. Kasama yung shipping fee. Kasi kailangan din natin i-consider yung shipping fee. Minsan, mura lang yung item. Pero pag chinek natin, pag deliver pala dun sa lugar natin, mas mahal yung shipping fee. So, if you are residing in Metro Manila, this might be the best find for you in terms of price. So, kaya, love na love ko itong chair na to. Another one na nagustuhan ko sa chair na to is ang lakas niya talaga makaprofessional. Pag dito ako nakaupo, tapos meron akong ka-meeting, ito yung nakikita nalang inuupuan ko. Wow! I think ang iniisip nila, I think, wow, professional. So, kaya this one is a good find for me. Another one is yung aking mga halaman. So, itong aking halaman na ito, bigay lang yan ng mommy ko. So, I can't link the price kasi hindi ko siya binili. Pag umuwi ako ng Bulacan, binibigyan lang ako ng mommy ko at ng daddy ko ng kung ano-anong mga halaman. Guys, itong halaman sa likod,
binili ko siya in Bulacan. Highly recommended yung garden sa Bulacan na pinagbilan namin ng brother ko. So, thank you so much, Mark, for giving us a good price. And if you need plants, actually, mas makakamura talaga kayo in Bulacan. Ang daming halaman dun sa amin. Yun nga lang, of course, you have to consider din yung transportation. Pero kung marami kayong bibilan, I think okay pa rin na bumili doon. It's all for this vlog and I really hope na nakatulong ako sa inyo in finding yung inyong mga materials or furniture for your office nook. Thank you so much for watching and I hope that you will like this video and subscribe. Bye!